Hello mga dear! Welcome to another grammar lesson na Tagalog ang explanation. I'm Teacher Maya at ito ang aking tanong. Ano ba ang tamang verb form para sa item na to? I'm going to drop by your store before I blank home. A. Will go. B. I'm going. C. Go. Or D. I'm going to go. Ano kaya? Check na natin. Ayun, letter C ang tamang sagot. Ang choices A, B, at D ay mga verbs na pwedeng pang future tense. Bakit C ang sagot na nasa present tense, pang future naman ang sentence na to? Para sa inyong kaalaman, ang sentence na to ay isang complex sentence. Meron itong main clause or independent clause. Ito yung binilugan ko. Ito ang part na may sariling subject. Yan si I. At verb, I'm going to drop by. At pwedeng maging sentence kahit wala na ang before clause. Kahit putulin to siya hanggang store na lang. Pwede na siyang maging sentence. At dahil complex sentence, meron din itong subordinate clause or dependent clause. Ito yung part na may sarili ding subject. Ito si I. At verb, ito nga ang answer si go. Pero hindi siya pwedeng maging sentence kapag wala ang tulong ng main clause. So, ganyan ang complex sentence. So, kapag mawawala ang I'm going to drop by your store, so before I go home na lang, hindi na complete yung meaning. Hindi siya pwedeng maging sentence. Now, kapag ang ganitong form ng sentence ay ginagamit para sa future meaning, ang main clause ang gagamitan ng future form ng verb. So, ganyan. Samantalang ang subordinate clause ay gagamitan ng simple present tense. Kagaya nito. So, ano ba ang mga simple present tense form ng verb? Kapag magamit ka ng go or goes, leave or leaves, depende kung singular or plural yung subject, give or gives, take or takes. So, yan yung mga example ng simple present tense na form ng verb. Na paano natin malalaman na subordinate clause ito or dependent clause? Ang mga subordinate clause ay nagsisimula sa subordinating conjunction. At ito ang mga common subordinating conjunctions na ginagamit natin para sa future meaning. Before, after, as soon as, unless, while, when, if, until. So, ito, meron siyang before. Kaya hindi siya pwedeng maging standalone sentence. So, before I go home. Ito ay isang subordinate or dependent clause. So, kapag ginagamit sila for the future meaning, ang verb na partner nila ay dapat nasa simple present form, hindi future form. So, tingnan natin ang mga halimbawa. Kung gagamit tayo ng before clause, ang verb na kapartner niya ay dapat nasa simple present form. So, ito ang tama. We will give you a farewell party before you leave next week. Hindi, before you will leave next week. Mali pag lalagyan mo ng future form ang before clause. So, hindi ganyan. Okay? Ganito rin kapag gagamit ka ng while clause. Ang future form ay nasa main clause. I'm going to practice surfing every day. While I am in Siargao. So, yung main clause at saka yung subordinate clause, pwede silang mag-interchange ng position sa sentence. Pwedeng mauna yung subordinate, pwedeng second na yung main clause. Ganyan. So, hindi tama na lalagyan natin ng future form ang while or subordinate clause na gumagamit ng while. Ganun din kung gumagamit tayo ng as soon as para sa future. Simple present form ang kapartner niya na verb, ang future verb ay dapat nasa main clause. So, mali siya kapag sasabihin mo, as soon as my sister will arrive. Ganun din kapag gumagamit tayo ng until, dapat simple present form, hindi future form. So, hindi siya tama kapag sasabihin natin, I will wait for you until you will come back. Ganun din kapag gumagamit tayo ng after. Simple present form, hindi future form. Ang if clause din for the future. Simple present form siya dapat, hindi future form. So, mali kapag sasabihin mong he will offer this money if he will go to church this Sunday. Dapat if he goes. Ganun din kapag gumagamit tayo ng when clause. So,
simple present form dito, hindi future form. So, hindi future form ang kapartner na verb ng when clause. But wait, there's more. Pwede ka rin gumamit ng ing form ng verb right after the conjunction. Kaya instead of saying na before I go there, or after you wash, or while we stay, pwede mong sabihin before going there, or after washing, or while staying. Pwede rin yan. At ito ang grammar knowledge na gusto kong ibahagi sa inyo ngayon. Kung may na-learn kayo at nagustuhan niyo ang video nito, please share niyo na rin sa iba para may ma-learn rin sila. Paki-like na rin po, subscribe or follow para updated kayo sa mga videos na ibabahagi ko in the future. Maraming salamat. Have a beautiful day.